Gusto ko ikaw ang katabi, baby, won't you come with me? Gusto ko ikaw ang nakikita ko, I want you all for me. Gusto ko ikaw lang, baby, won't you come with me? Gusto ko ikaw lang, I want you all for me. Baby, gusto kitang kasama, gusto kang makilala. Baby, gusto ko pag tumawa ka, lalong magkakagana. Sa pagising sa umaga ay ikaw ang kasabay. Gusto ko araw-araw lang tayong hawak kamay, tapos panay, tawa sabay, bigla tayong magkakatitigin, alam mo ba? Baby girl, ikaw ang gusto ko, baby girl, I just want more of you. Tell me if you want me, baby girl, sabihin mo, baka pwede ka nang mapasakin. Gusto ko sa piling mo, gusto ko ikaw.